i-stolen video kasi siya. So, ayan guys, welcome to my vlog again. Jolly TV at Colleen Marikina, parang Marikina. Padpad si Jolly TV po dito. So, ayan, try natin kantahan si Airbus 12 Passive Wooden Box po. So, let's go. So, ayan, shoutout Aprulan Audio Cable ng Aerot Quezon City, ang ating the master cable maker, any design po. So ayan, just comment down below po. Aprulan Audio Cable na Aerot Quezon. Mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundo? Buhay ay sadyang ganyan, suliranin, di mapigilan. Tanin mo lang sa iyong puso, kaya mo yahan. Pagkabigot, alilangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mo itigil ang laban. Dilim na kapalaran, butang ukuran ng ating Ama na siyang lumikha. Di lang ikaw ang nagdurusa, di lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yahan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. So, ayan guys, tinanggal natin yung sunglass para makita nyo. So, siguro hanggang dito lang muna ating KTV sound check. So, baka maano lang tayo. So, ma-post natin. So, once again, huwag kalimutang i-follow sa ating Johnny Gamboa sa ating Facebook at sa ating YT channel, Jolly TV. Again, sound check, KTV muna tayo. So, pakita na rin ba natin all bell button at para updated ko sa aking mga next video. Thank you so much for watching and God bless everyone.